Hi guys! Medyo kakarating lang namin dito sa Jatagon, dito sa Baobao Falls. Kaya eto, pababa na kami para makarating na kami doon sa mismong falls. Ayan, hindi ko sure kung maraming naliligo. Pero, siguro merong iilan. Ayan, eto siya guys, so ito yung hagdan niya. German friend, welcome to my vlog. Welcome to my vlog. Say hello to my viewers. Again and again, every time I'm on your vlog. Yeah. Hello po sa inyong lahat. Thanks for supporting my channel. Ayan, supportahan niyo po kami ng aking kaibigan. Long time friend. Be careful. Grabe. Buti na lang pababa na yung hagdan dahil napapagod na ako paakyat. Ito na pala yung falls guys. Ito yung Baobao Falls. Dito yan sa Jatagon. Papasok siya. Pero okay naman yung kalsada niya. Kaya pwede kayong pumunta dito. Dito yan sa Mindanao. Ayan, hindi masyadong marami ang naliligo. Pero kahit papano, meron din kaming kasama para maligo. Ayan guys, wala pala kaming baon. Tapos, dumaan lang kami ng 7-Eleven para bumili ng makakain. Ayan, yun lang yung kakainin namin. Hindi kami nagluto. Wala talaga kaming baon. Dumaan lang kami sa 7-Eleven para kahit papano, hindi naman kami magutom. Ayan, ito yung ayan siya. Yan yung falls guys. Meron pa doon, malaki. Mag-ingat ka, my friend. Ito yung kahoy guys. Tatawid pa kami nito. Mag-ingat ka, my God. Be careful ha. Yan. Tumawid na siya ng tulay. Be careful. Yan yung chinelas niya. Ayan. Nangyari. Wawa naman. Ayan. Malamig yung tubig dito guys. Malamig. Pala yung binili namin sa 7-Eleven. Tubig. Saka, yan. Isang pizzeria para sa niya. Saka itong fake macaron. Yan, bumili din ako ng sinapay para in case magutom. Bumili din siya ng sandwich. Yan, sandwich. Having food for the rest of this week. Saka itong sakin, yan. Yung ano ba yun? Hotdog. May tinapay. Saka syempre, ito dito. Yun lang yung baon namin guys. Ayan. Kakain muna kami. Dahil hindi ako marunong lumangoy. Ayan, para lang akong sirena dito sa bato. Hindi ako marunong lumangoy. Ayan, ang ganda ng view. Ayan, yun ang cottage namin. Tapos, meron pa kaming nakasama dito na taga-aras asan din. Ayan. Ayan. Ayan guys. Later na ako maligo. Dahil dito lang sa bato. Ayan. Ayun si German friend. Ang itim mo. Grabe.